ka-expert, ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay kung paano gumawa ng hotdog spaghetti. So, pwede itong pambata, lalo na kung masiselan yung mga anak ninyo or very picky. Yan yung ating mga kakailanganin. So, start na natin. Isote na natin yung ating ground pork until lumabas yung mantika niya. Tapos, add na natin yung garlic and onion. Yan, saute lang din natin to hanggang sa maluto at i-add na natin yung ating fish sauce. About 1 tablespoon lang ng fish sauce. Tapos isabay na rin natin yung salt and pepper. At yan, ngayon naman ay i-insert na natin yung ating pasta dun sa ating hotdog. Yan, naisip ko lang kasi para naman interesting yung ating pasta. Yan, i-add na natin yung sliced hotdog dun sa ating ground pork na ginigisa. At i-add na natin yung ating pasta sauce. Yan, ang gamit yung pasta sauce ay sweet style. Alam niyo naman tayo mga Filipino, gusto natin sweet. Pero ako personally, gusto ko din yung Canadian spaghetti. Or Italian. Tapos mag-add lang ako ng parmesan cheese at saka natin haluin. So pwede kayong gumamit ng kahit anong cheese yung available sa inyo. Yan, haluin lang natin hanggang sa mag-incorporate siya dun sa ating sauce. At ngayon, ito pa isang very Filipino, yung maglagay ng condensed milk. Yung pa nilalagay sugar. Yan, konti lang lalagay ko kasi ayoko talaga ng masyadong matamis. Pero kung gusto niyo okay lang naman. So yan, i-boil na natin yung ating hotdog spaghetti. Yan, according sa package directions. Kasi yung hotdog, luto na yan eh. Yan. Tapos, i-strain lang natin to and then drain kapag kaluto na. At lagyan lang natin siya ng sauce at sprinkle tayo ng parmesan cheese sa ibabaw. Yan, kasi medyo maalat yung parmesan cheese kaya pangontra. So serve and enjoy. Tapos kapag may sobra naman tayo na sauce pa, ay mag-boil lang tayo ng pasta pa, yung regular pasta. So yan, di ba? Ang ganda na naging outcome. Ang sarap. Yan. Panigurado magugustuhan ito lalo na ng mga kiddos. Yung ating mga bagets. Yan. So yan, mag-boil lang tayo para dun sa natira nating sauce. Para hindi naman masayang. Yan, pwede naman natin i-refrigerate ito for 3 days. So yan, dagdagan na natin. So ganyan lang kasimple yung ating recipe for today. At pwede nyo itong pambaon, pwedeng pang lunch or pang dinner. Yan mga ka-expert. So simpleng-simple, walang hiwaga ang recipe ni Cuisina Expert today. So yan, maraming salamat sa inyong suporta. Yan, at happy cooking!